magandang umaga po. Magandang umaga, magandang hapon na pala dito. Mula sa Los Angeles, California, mabuhay po kayong lahat. Lahat ng mga Maharlicans, ka-DDS, ka-BBM, lahat ng kapanalig para sa inang bayan, mabuhay po. Okay, napakagandang balita ang ating nasaksihan sa Administrasyong Duterte. Okay, so alam naman nating lahat na nakolekta na po ang 6 bilyong piso na pandurugas ng Philippine Airlines sa ating mga Pilipino noon-noon pa. Imagine niyo, no? Bago pa tayo ipinanganak. Okay, dahil ako po ay wala pang 50 anyos. Since kailan pa ba? Halos 5 dekada na dinudugas tayo ng mga oligarkiya at ang mga malalaking negosyo sa ating bayan. Pero dahil, di ba? Can you believe that, mga palangga? Dahil sa isang Duterte, Pangulong Duterte, na sinisira na mga dilawa na ganito, palamura, ganyan, kung ano-ano mga paninira ang mga ibinato na sa ating Pangulong Duterte. Ito pala yung leader na kayang, kumbaga ito yung leader na may balls. Ito yung leader na kayang banggain itong mga nagsamantala sa ating bayan bago pa tayo ipinanganak. Hindi po ba nakakabilib? Okay? Nakakabilib ang isang leader na kayang banggain kahit gaano pa katiba yan, 'di ba? Pero babalikan natin kung matatandaan po ninyo nung panahon. Syempre laging may comparison po 'yan, maganda at negative and positive. So, nung nakaraang administrasyon, okay, ng Noynoy Abnoy administration, na mga dilaw, natatandaan nyo ba kung paano nila pabanguhin itong mukhang abnormal din na si Kim Inares? Nalala nyo po ba yon na hinahabol ang ating mga, especially Manny Pacquiao, di ba? Ang ating pambansang kamao, ang mga maliliit na artista. Well, you know what? Okay lang po yun kung talagang ang mga taong ito, ang mga celebrity na ito, ang mga taong ito ay talagang may pagkakautang sa batas, ay sa batas tuloy. Yeah, may pagkakautang sa ating IRS. Dito pala yun. Sa BIR, may pagkakautang. Dapat talagang pantay-pantay. Pantay-pantay ang pagsingil na ang taxes ng mga utang. Okay, na mga back taxes, 'di ba? Pantay-pantay, hindi lang yung sisingilin mo yung hindi mo kaalyado. Yung sisingilin mo lang, 'di ba? Yung mga taong gusto mo lang. So yun yung ginawa ng mga dilawan. Kaya kitang-kita po sila. Kitang-kita kung ano talaga ang ibig sabihin ng kulay dilaw. Imaginein niyo, 'di ba? At yung mga nakaraan pa syempre mga presidente, hindi lang mga dilawan. Na ilang 6 na bilyon. Hindi ako kagalingan sa mathematics, pero 6 na bilyong piso, okay, na makolekta mo sa isang manggagancho, okay, manggagancho na airlines, di ba, na dinugas ang ating bayan, ang ating gobyerno. 6 na bilyon, ilan, ako, ang tinitignan ko dito, sana yung perang yon mapaglaanan yung education, number one, edukasyon. Kailangan po natin na i-educate ang ating mga kabataan, especially sa mga liblib na lugar, mga probinsya, mga kabundukan, yung mga hindi naaabot ng edukasyon. Sana po yung perang na kolekta natin ay maibigay, okay, maibigay sa mga departamento na dapat talagang tutukan. Number one, education. Number two, healthcare. Diba? Yung mga kapuspalad natin na hindi kayang magpagamot. Ako, sabi ko, may power lang ako, talagang lahat po, gagamutin ko kayo. But anyway, going back to the $6 billion. Ito yung ano eh, itong $6 billion na ito, ay no, sorry po, $6 billion na, naguguluhan ako sa currency ko. Itong 6 bilyong piso na ito, malayo ang mararating. Maraming matutulungang may sakit, edukasyon, infrastructures at kung ano-ano pang mga proyekto ng gobyerno.
Pero dahil pinabayaan ng nakaraang administrasyon, siyempre ang titirahin natin yung dilaw. Dahil yan man sila lagi eh, nagmamagaling na, you know, payabang-yabang na si Kim Inares na mukhang mongoloid. I'm so, sorry po for the word, pero yung nakakarima rin kasi pag yung taong, you know, yung taong na nagpapanggap, okay, yung taong nagpapanggap na may pagmamahal sa bayan, pero yung pala ang unang nangungulimbat, yun pala ang unang nagnanakaw sa kaba ng bayan. Kaya po lahat ng masasamang minsans na mamumutawi sa iyong bibig, pag ito ay nakikita mo na nilalapastangan ng iyong bayan at iyong kapwa. So ano ginawa ng mga dilaw? Diba? Payabang-yabang sila, yun lang ang mga sinisingil-singil nila ng mga taxes. Pero ang totoo, diba, pinoprotektahan nila, hindi lang yan. Diba, like yung sa Inquirer nga, diba, binoljak din ng Pangulong Duterte, o tignan mo ang ginawa. Isang Duterte lang pala, okay, ang sasampal, diba, o baka literal na naman ng mga dilawan yan, ang sasampal sa kanila para makuha, okay, para makuha ang para sa bayan. So, bilang isang Pilipino, you have to be proud of, dahil may isang Duterte, okay, na may balls, na may bayag, ika nga, na kayang banggain itong mga malalaking negosyo. Dahil ang mga dilaw, kung iniisip-isip ko po kanina, nung nabasa ko sa PNA yung balita, iniisip-isip ko kanina, na parang kung si Kurima Rojas ang naging presidente, abay patuloy na magpifiesta. Patuloy na magpifiesta ang mga kaalyado nilang dilaw, at ang hindi nila kaalyado ay patuloy na maghihirap, patuloy na babanggain na lang nila, nakawawain na lang nila itong mga maliliit na negosyo. Okay? Yun ang naaapektuhan eh. Pero yung mga malalaki, yung mga billion-billion na mga assets, hindi nila tinitira. Sito ay isang, ano po natin, isang malaking celebration, malaking achievement ng ating gobyernong Duterte na hindi kayo nagkamali, na hindi kayo nagkamali na suportahan ang isang Duterte. Pero syempre, we're hoping na itong bilyong-bilyong perang ito ay mabigyan o maibigay sa mga departamento nga na dapat talagang tutukan. Ako ay masaya. Masayang-masaya po ako sa nangyayari ngayon sa ating bayan. So, excuse me. So, ngayon, ang mga dilawan, iyak na naman sila ngayon. Diba? Iyak na mga kurimaw. Iyak na sa inggit. Dahil kung sila po ang naipwesto, malamang. Okay? Yung bilyong-bilyong piso na yon, mapupunta na naman sa bulsa nila. Mapupunta na naman. Imaginin mo kung si Kurima Rojas ang naging presidente. Malamang, ang bilyong-bilyong na yon, napunta na sa pagmumukha assuming o yung frustrated first lady na si Corimar Sanchez. Siguro napunta na sa pagmumukha niya sa kare-repair, overhaul ng katawan niya at lahat, di ba? Di ba magpapakasaya sila, magpapakabongga sila dahil sa pera, okay? Dahil sa pera ng panggagancho. Di ba mga palangga? So yun ang magandang nangyari dito sa Duterte administration. Kaya huwag tayong titigil. Dahil hanggang ngayon pa naman, hindi rin tumitigil ang mga dilawan. Di ba? Sabi ka natin tapos na yung eleksyon. Okay? Pero yung mga dilawan pilit pa rin nagpapakalap ng black propaganda, yellow propaganda against sa ating gobyerno. So hindi po sila magwawagi. Okay, hindi po magwawagi ang kasamaan kahit kailan man. Hindi magwawagi. Minsan uusbong lang ng konti yan, pero babagsak din yan. Dahil sa sama-sama nating pagpaprotekta sa ating Pangulong Duterte at syempre sa ating gobyerno, 'di ba? Not only kay Pangulong Duterte, but sa pangkalahatang gobyerno natin, dapat nating suportahan talaga para sa kaunlad, 'di ba? Para sa ikaunlad ng bayan. Diba? Disiplina ang kailangan. Kaya dapat disiplinahin. Disiplinahin ang mga walang hiyang, mga oligarkiya na tunay na sila talaga po yan eh. Tayo kasi mga ordinaryong tao tayo, yung mga malalaking negosyo na yan, kahit naman dito sa American, kahit saan bansa nangyayari yan, yung malalaki, kung ano-ano mga charges na ipinapataw sa mga bills natin na hindi natin alam. Kaya ako dito, sa Amerika, pag may hindi ako naiintindihan mga bills na dinadagdag-dagdag sa billing ko, you know, tumatawag ka agad ako, nagwawala ako, nare-reklam ko agad, ano ito, ano ganyan, ganyan, ganyan. So sa atin kasi sa Pilipinas, hindi ganun ka-ano eh, hindi ganun ka-vigilant yung mga tao.
So dapat tayo talagang lahat, wag na lang tayong pumayag na i-charge tayo ng ganito, 'di ba? Ganito sa mga tao, not only tao, basta yung mga charges po. For sure alam niyo ang ibig kong sabihin na hindi natin alam na pinapatungan, dinadaya na pala tayo ng mga malalaking negosyo, yung mga telecommunications diyan, 'di ba? Ang daming pandurugas, mga eklabus charges na 'yan. Doon sila kumikita. Imagine mo kung ilang million piso lang, okay? Let's say piso lang po ang dadayain ng isang may-ari ng negosyong mandurugas. Piso lang. Let's say 100 million ang subscriber na mga 'yan. That's already 100 million pesos. 'Di ba? Sa isang iglap lang na ganun, may million-million na pandurugas itong mga malalaking negosyo na 'yan. But I'm so happy, natutuwa ako dahil nagwagi na naman ang mga dotartards na katulad natin. O, di ba? Ano mga questiones? May mga katanungan, mga palangginging. Sabi ni Eric Trinidad, I love you. I love you too, darling. O, di ba? So, masaya ako. Wala tayong mura-mura ngayon dahil magaganda ang mga pangyayari sa ating buhay. Ano pa mga eksena sa mga... Thank you. Nakita ko kanina, nag-pop out. Madam Mocha, thank you for sharing para mas maraming magigising, di ba? Magigising sa katotohanan. Although gising na naman talaga tayo. So again, mga palangga, para sa aking mga Maharlikans na may bukal ang kalooban, open pa rin ang ating Maharlikang Pasko sa Pilipinas. Baka mapaaga po ang pagbibigay natin ng Maharlikang Pasko. You never know. Baka mapaaga dahil may mga magagandang eksenang magaganap. So, salamat po sa pagtulong ninyo at again, ang aking pinapromote na bonggang-bonggang Maharlikan shirt, di ba? At, di ba, mug, coffee mug para sa bayan. Tulungan niyo po ako. Sabi ko nga, let's make a difference po. Maliit lang na bagay, makakatulong tayo ng konti. Mapasaya tayo ng isang bata, dalawa, tatlong bata. Malaking bagay na po yan. Ang sarap ng feeling na makikita mo isang batang nangangailangan ng tulong. Mabigyan mo kahit sa isang sangiti lang. Diba mga palangga? So mabuhay po kayong lahat. At yun lang ang opinion ko sa 6 billion pesos na nakulimpat natin. Maganda. Maganda ang pangyayari dahil mas mabibigyan ng magandang ng financial ang mga proyekto sa ating mga probinsya. And hopefully doon mapupunta yan. At walang magbubulsa para sa bayan. Walang magbubulsa para lahat sa Pilipino. Dahil ang Duterte administration ay maka-Pilipino, hindi maka-oligarkiya. O, diba mga palangga? So, mabuhay po and thank you so much for watching. Tuloy lang natin. Paano makabili, sabi ni Anjay J. Young? Nasa Facebook page ko po. Nandyan po sa pagbukas niyo, pag i-scroll down niyo ba? Tama ba? Scroll down o scroll up? Andyan lang po yan. And message kita mamaya. Andyan si Ronti, taga-message ng link. So, thank you so much po. At, ano pa ba? Thank you. Thank you for being there. Thank you so much sa inyong mga pakikibaka dahil nagbunga ang ating pakikibaka. Diba? Kung tayo ay nanahimik lang, sa ating mga bahay, o wala tayong pakialam sa ating gobyerno, diba? Eh, malamang, hindi nanalo ang Duterte, diba? Malamang ang dilaw pa rin. Kung pumayag na lang tayong lapastanganin ng mga dilawan, ay patuloy po silang maghahari. Maghahari sa kasamaan, maghahari sa kasinungalingan, maghahari sa pandarambong, at you know, maghahari sa fake news. Dahil sila ang tunay na fake news. Dahil ngayon ay may mga Duterte fighters na dito sa social media, kaya patuloy natin supportan ang mga Duterte fighters, Duterte vloggers. So thank you so much po. And God bless you all, kapi-kapi pare sa bayan, at huwag niyong kalimutan, ang layo kong sinasabi, fight for what is right. Kahit saan man po kayo laban, kahit anong kulay yan, labanan natin kung tayo ay nasa katotohanan. Huwag matakot, di ba? Delicious.